Ang saya ng ride namin sa Pampanga. Second year anniversary kasi ng Sarap mag-bike shop sa Santo Tomas, Pampanga. Kaya nang budol tayo doon ng konti. Ang daming sumama sa ride, solid. Hindi mahaba yung ruta pero hindi rin maiksi. Nasa 45 kilometers din balikan. Ganda ng ruta namin dun sa Balukok, Aparit, Pampanga. Tapos may semi-budol pang surprise na ruta sa ilalim ng Aparit Viaduct ng NLEX. Hindi lang mga taga Pampanga ang sumama. Siyempre, andyan din ang Team Apple, ang Team Llaneta, at mga kapot-pot natin galing pa sa QC, Manila, Clark, Bulacan, at meron pa nga galing mga Cavite. Meron din mga OFW na nagbabakasyon lang, sumama na rin sa ride natin. Maswerte rin tayo at nakasama natin ang mga malalakas nating kaibigan, tulad ni Cycling Chef Glenn at MacArthur. Panoorin nyo na lang sa video ang mga ganap, mga kapot-pot. Let's go! Morning, Master. Kumain na po kayo? Doon sa ano, sa shop. Tuloy namin. Kaya kayo ano? Sabado lang. Hello, Master. Umuulan sa atin. Oo nga eh. Ano oras ka umalis? 3:30. 3:30. Oh! Kasok na! Yan o, bata. Napakasok na. Good morning, Derby. Kamusta na po kayo? Okay naman, okay naman. Happy anniversary. May video pala to video. Master, good morning. Makakalaman na kaya ako ng Orchard Biker dito. Malalaman natin. Ilan taon ka na ba? 75 po yan. 2 years na ako nakakakosay dito. Alvin! Alvin na yun, naalala ko na. Assemble lang tayong konti pa, may mga ilan pa tayo inaantay siguro, pero mga 7 baka mag-ride out tayo. Dumating na rito, may mga taga QC rin, no? Taga QC, taga Malabon meron. Oh, ito, galing mo ba, oh? Master, good morning. Good morning, mga master. Yan, Master. Good morning. Merry Christmas. Yan, larga na tayo. Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na at kumakaway. Kasama man ang mga tropa o kahit solo kayang-kaya. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Sarap mag-bike, tanggal ang iyong problema. Sarap mag-bike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Paglampas ng Sulipan Bridge, umilalim tayo. Dito yung ruta papuntang ano, Balukok. Ng iba dun pala dumiretso. After ng arko ng Situ Riverside, after ng tulay na yon, kanan tayo rito, tapos diretso lang yan. Ito na yan, no? Baka ng lugaw, ah. Pag nagbabike ako rito, dyan ako naglulugaw, eh. Ito, regroup tayo rito. Kasi isang mahabang diretso na to. Sarap magbike dito, grabe. Na-miss ko to. Antay tayo rito. Buuin natin yung grupo. Ang bibilis nito mga to, eh. Sino yung mga nauna kanina kumarga? Mga taga Pampanga matutulin, master. Te. Mahirap dumayo rito.
Biglang 35-40 yung takbo eh. Hindi lang ako matutulis pa. Ayun, nag-hongkong na yun. Saan yung nakasabay si Mark Arthur? Mabagal eh no? Mahina yun. Mahina sa mga. Oo, kaya hindi ko sinasama sa ride yun eh. May iwan palagi eh. Si Doc mahina na, Doc. Oo, mahina rin yun, Master. Antayin lang natin yung mga mahihina nasa likod. Sila Doc. Sila Mark Arthur. Si MacArthur mahina. Mga mahihina yun eh. Tsaka si Cycling Chef. Nagsama-sama yung mga mahihina eh. Kaya na, dumating na yung pangalawang grupo. Ito yung mga mahihina eh. Antayin talaga to sa ride mga to. Oh, wala pa nga sila Doc at sila Mark Arthur. So bali tatlong grupo pala tayo. Question yung ano. Si Choknat, kapot-pot natin to sa Singapore to naka-base. Nung nag-ride tayo ron, di ba? Singapore. Magkasama tayo ron. Yes. Tsaka dito. Nung magkasama tayo ron, yaya-ride ng marami at saka meron tayo lang, no? Tayo lang. Chef, kulang kayo sa ensayo ah. Mga kulang kayo sa ensayo. Ayos, sila na yung dulo. Tara na. At ano lang tayo rito, chill lang tayo. Maganda tong isang mahabang to hanggang doon sa Arko ng Balokok. Good morning. Good morning. Kas ba, pinagawa ko yan. Hindi ko nakikita eh. Master, mahina yan. Kasabay mo na yan. Nagpapaturo ako. Tinuturuan ko, Master. Paano mag-debrief saka mag-engage ng cord. Ganyan daw oh. Beautiful. Ba, high-tech ang camera mo, Ay, chef idol ah. ko, baka mag-Philippine look to. Sino? Philippine look na. Ikaw. Ayaw ko na. Akala ko may kausap ka. Meron ba? Hindi, may biglang pumunta ka rin. Nahihira na yun yung Philippine look. Actually, nag-register. Oh. Na yan, pag uwi nila, hindi na nila tinapos. Pucha, matanda. Saka nadala siya. Siguro mga... Ano pa? 8 years. Pa? Hindi pa. Balokok to, balokok. Picture perfect dyan, chef ah. Kaway na. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike, idol. Sarap mag-bike. Ayos!
Ano na huli? Sabi. Mga self-incrimination lagi. Sabi niya, bike, nag-record to. Lagyan natin yung backup. Nagpapabike din daw siya. Maganda rin nakabike din. Ang mahal eh. Ayun na, hardcore na ng Balok. Hingo tayo rito. Eksaktong 18 kilometers pa hanggang dito. Ba, okay na rin pala para si Ayara. Balikan lang. Makaka-36 din. Kung iabante natin ng konti, makaka-40 tayo. Ay, ito na pala eh, oh. Hindi, oh. Wala pa na lang, pagtatawaan lang din. Saan nga labas yan? Mag-San Luis na tayo? Oo, dito lang din. Dito lang din, pero pwede tayong lumabas ng San Luis. San Simon. Ay kaso, hindi tayo makakalabas pala. Yung tulay sa NLEX ng Tulaok, ginagawa. Tayo makakasampa. Bawal naman doon. Saan? Sa mabilis! Ang mabilis! 1, 2, 3. Okay, picture na picture. 1, 2, 3. Dito na U-turn na tayo. Tira! mukhang pwedeng yayain mag long ride tong isang to, ha. Marunong kaya to, Charles? Ito, oo. Sumusunod lang yan eh. Sumusunod lang. Pakabay po, master. Parang marunong mag-bike, eh, oh. Pakabay po, master. Daming tattoo eh, no? May kami Oo. sa braso. Ano lang yan? Front lang yan. Oo. Para kunyari malakas. Pakabay po, master. May kakilala akong ganyan, puro tattoo, hindi naman malakas. Pakabay po, master. Spider Philippines. Number 1. Spider... Oo nga, ano ba ito? Ay, saan ako tulad? Ayon to yata yan sa'yo. Hindi. Cut mo yun, ha? Pares tayo tatlo eh. Pares ba? Hindi mo rin alam, no? Oo Hindi mo nga, rin no? alam. Pares pala kaming kulit ng... Tatlong colorway yan mga master. Kay Ian, black, red, white, red, saka black, black. Di ba ayon to yan? Spider Velo 2. Ah, Velo 2. Oh, basta may 2. Velo 2. Sarap. Spider Velo 2. Merong EN. Huwag mo, harangan! Nakinig ako sa'yo, sige. Spider Velo 2, merong EN 1078 specifications. Ay, sabihin na. Pasadong-pasado sa quality control. Spider helmet. Utang ko eh. Pero alam mo yung daan? Quiz na punta mo na. Malapit lang siya sa, pwede nga Oo, kumarate sa paano yan? Subic yung gusto mo. May reserva ka? Subic ka lang. Subic lang. Marami pala sa Sambales na mga. Maraming ilog na malinaw. Anong gulong mo? Baka pag naligo ko ngayon doon, dumumi yun. Not flat, walang reserva. Ano bang ano mo? Yun nga, wala akong ano eh. Wala akong fender ngayon. 25. Naka-road. Ano? Na-flat. Si Kuya? Saan? Wala kang dalang ano, spare? Wala po. Ano ba yan? Tubeless o ano? Ano lang, hindi po siya tubeless. Tube? Hindi ba kita Tube full. 28 sa akin. Ah, 28 pa! Obra yan, 28. Palitan mo rin lang to pagbalik sa shop. Anong size? May ano ka, pansikot ka? Wala po. Nako. Wala talaga. Wala talaga po. Dapat nagdadala ka. Meron na yan. Pagka may nag-abot sa'yo ng interior. Bomba, wala rin, malamang. Meron ka Wala. Wala din po. Wala rin. Ito may pambomba kami oh. Pambomba. Wala nga eh. Nahanap ko yung ano ko eh. Manual pang bomba ko ngayon. Hala!
Layo dito. Ayun, alam mo na. Tutulungan ka na Sir Noel. Turuan ka namin magbaklas. Ilan taon ka na nagbabike? Ano naman din pa po ako, wala pa po Sir mo 2 months. Wala pa ito. Okay. Kasi pa sa akin yung jersey mo. Matagal ka na nagbabike eh. Excuse, 2 months. O tara, palitan na natin. Ito, buksan mo to. Marunong ka magbukas niyan. Oh, matusok ka, may ano. Yan, marunong ka na yan. Kalawang pa yun. Yun. Tanggal lang ko lang yung prasil ko. Wala na bang Sikwat, marunong ka magsikwat. Meron. Meron. Kailangan tanggalin. Ito. Ano mo nga to? Ay, pangalan mo? Boy? Ipapajar mo pa yan. Oh, hanapin natin eh. Marunong ka maghanap ng butas. Ang dami ng ano, tama oh. May mga phone. Marami ng ano. Ako yung Sir Noel yan, ako yan. Alam na niya kung saan ang butas. Snake bite. Kapal nung ano niya. Kapal nung gulong eh. Kaya nga eh. Tingnan natin kung may ano, kahit concrete nail man lang. Wala. May sira. Dun sa kenda, dun sa loob. Yan eh, angat. Kasi ano, parang may nakalawit. Ayun oh, ano yun? May tryover na yan. Okay, computer na natin ha. Yung interior, 250. Yung tire lever, 350. Pump, 4,000. Labor, 1,000 isa. Asa natin? Ay, ang hirap hanapin ng button. Hindi ka mapapagod yan. Ay, ito naman pala eh. Oh, Dapat dun sa si ilalim. Sir Noel pa talaga. Di ba? Ayos na ba? Kung magtitiklop kayo ng ano. Oo. Ang dami na Kailangan- natutunan ha. Kasi ano yan eh, mahirap matanggal yung hangin nito. Dito yun, malaki yung ano mo. So dito kayo magsisimula. Tapos iikot nyo. O ganyan. Pero mas maganda kung naka-tubeless kayo. Pops, hindi pwede yan, Pops eh. Ay, oo Pampresta nga. eh. Pampresta yung sinasabi mo eh. Sorry, Alam ko yun eh. Sorry. Kinontra ka ng Magic Chef. Oo Pwede nga rin. eh. Pipindutin mo na lang sa kabila. Akin na. Hindi ko. Master, magsa-spider helmet na rin ako. Okay na? Ayos. Ayos din dito, may kainan no. Kaya ang ganda talaga magbike dito sa Balukok eh. Pagdating mo sa dulo yan, may tambayan, kainan. Balik na tayo sa Sarap Magbike Shop. Bali makaka 48 kilometers na tayo, kulang-kulang 50. Mula Arco hanggang Sarap Magbike Shop, ano eh, 18. Eh dumulo pa tayo kanina. Mga plus 6 yata yun.
mabilis na detour lang. Detour tayo para medyo merong konting ano. May iba naman, hindi puro pavement yung dinaanan natin. Just chilling. Chilling under the bridge. Sige, sige, diretso, diretso. Diretso lang yan. Diretso lang. Babalik din tayo. Malalay na tayo. Eh, baka ma-vlog siya ulit. Dalawa yung exit dito. Malayo, no? Isang kalumpit. Isang pulilan, isang kalumpit yung dito. Pero malayo eh. Okay na to. At least na pasok sila. Oh, di ba? Sarap dito. At least merong bagong experience para sa mga kapotpot natin. Hindi naman hindi lahat nakakapag-bike dito sa ilalim ng Balukok Viaduct. NLEX yan, taas na yan, no?